Dato, in Bangke Kang Jose, at sinaliyang telang linen PLC para pamalot in Bangke. Kinangakol na sa ne in Bangke, pinalot ne in tela, at pinili ne in metong akot-kutan ang limos in bato. Kay ba't ganito? Kay panulang ne in bato at akot-kutan. Mabumasit na ang kanyang karena at iba niyang inang Jose. Katibat, imayak ng balita, ning tibata, patas. Holy wind, because he by itself does not make us sins. It is holy because the one who suffered, the one who put so much love into the pain, put so much love into
pagpas nung ano, doon pala yung ibaw eh. Yan sa small. Alis na ano.
Kaya lumipat kami ng ibang church eh. Betis, maganda. Ang Betis, oo. May souvenir pa sa likuran. Oo, ganda.
Kayo yung siguro kasabay namin doon na. Dapat yung mga bata rin kanina. Ay, Oo. hindi pala nakondomol. Gusto ko doon sa Bacolod. Sabi namin mga bata, pagkukulong si Pare. Kung saan bahay po kayo? Las Piñas. Diyan lang po kami sa Mabalacat. Sa Kapag pinatutunan ako, dalawa pala ang Lubao Town Proper. Sa Visita Cruz. Sa may kabahayan sa loob. Sa masarap na dito. Ay ko nalalaman yun. ito yung kasabay natin. Ayan o. Shortcut namin dinaanan, diretso yata ng Mabalacat. Saan mo kayo galing? Sa Fernando, pero pinadaan, dinaanan namin yung
sa Mega Dike. Oo, sa Hindi ko alam yung daan na yun eh. Oo. Kaya nung lumabas kami Saan Sa ang may McDonald's. saan ang susunod nyo? ito na dapat ang last, pero kulang kami sa After nag-apat na station kami sa